May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Investigasyon sa paglabag umano ng isang hotel sa entry protocol ng Baguio City natapos na. Karagdagang daan-daang libong bakuna kontra sa COVID-19 para sa Region 1 dumating na. Paglalagay ng mga free Wi-Fi hotspots sa Nueva Ecija, inumpisahan na. Kultura ng mga Ilocano, ibinida ng isang clothing brand sa Lawag City. Mga patapong bagay naging susi para kumita ang isang upcycle artist sa Muñoz, Nueva Ecija. Obra maestra ng isang camouflage artist sa Baguio City, viral. At pwede bang gamiting ebidensya ang chismis? From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Lumabas na ang resulta ng investigasyon ng pamahalang lungsod sa umano'y paglabag ng isang hotel sa entry protocol ng Baguio City. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Stern and final warning. Ito ang naging aksyon ng pamahalang lungsod sa isang hotel na lumabag sa entry protocol sa Baguio. Sa investigasyon ng City Health Services Office, Hunyo 29, nabigyan ng linaw ang ilang bagay. Tagapangasinan ang tatlo at hindi mula Quezon City. Nang makadaan sa checkpoint, sinabihan silang pwede nang dumiretso sa destinasyon. Sa kabila nito, dalawa ang nagtungo sa Central Triage. Ang isa, dumiretso sa hotel para mag-check-in. Hinanapan siya ng form bilang patunay na dumaan sa Central Triage. Pero walang maipakita. Kaya naman, iniwan ng guest ang gamit nito sa hotel at pumunta sa Central Triage. Doon ay nalamang positibo siya sa COVID-19. Ang resulta, pinauwi ang guest na nagpositibo sa Pangasinan. Sinubukang kunin ng Luzon Headlines ang panig ng hotel owner pero tumanggi na itong humarap sa kamera. Pero giit niya, wala silang kapabayaan. Una sa lahat, hindi naman daw nila tinanggap ang mga nasabing guest dahil pinabalik nila ito sa Central Triage. Alam din kasi nila ang patakaran ng lungsod tungkol sa mga accommodation. Dagdag pa ng hotel, sila din kasi ang kawawa kapag pinahintulutan nilang makapasok ang mga guest nang hindi dumadaan sa Central Triage. Giniyak naman ng mga hotel owner ng Baguio ang strikto pa ring pagsunod sa mga pinapairal na protocol ng pamahalang lungsod. We are guided by the local government of Baguio and yung IATF pagdating sa protocols natin. So it is upon us to follow. Hindi dapat HRAB member lang, kung hindi lahat ng accommodation establishment should follow the protocols to the note, no? Mm-hmm. And in fact, mas dapat naging vigilant kami sa pagkakataong ito na pinayagan na nga ang mga taga-NCR Plus Bubble na umakyat sa lungsod ng Baguio upang alagaan natin itong sitwasyon na ito. At nang sa ganoon ay hindi tayo bumalik doon sa dati, na kung saan humina yung ating industriya ng turismo. Ngayong sumisigla na siya, dapat alagaan natin ito and strictly implement
the protocols. Yun yung challenge sa mga accommodation establishments which we should comply with. Sa huling datos ng Department of Tourism Cordillera, papalo na sa 235 ang bilang ng mga DOT accredited accommodation sa Baguio. Karamihan ay ang mga tinatawag na mabuhay accommodation. Binubuo ito ng mga tourist inn, apartel at pension house na may bilang na 169, 36 ang mga hotels. Nariyan din ang mga homestay, resorts at apartment hotel. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumating na ang karagdagang daan-daang libong bakuna kontra sa COVID-19 para sa Region 1. Magbabalita si Charmy Bosque. Dumating na ang 138,200 doses ng Gamaleya Sputnik V at AstraZeneca vaccine kahapon sa DOH Region 1 sa siyudad ng San Fernando. Ito na ang pang-15 batch ng bakuna na dumating sa rehiyon na binubuo ng 123,000 doses ng AstraZeneca at 15,000 doses ng Sputnik V. Ayon kay Medical Officer for Rowel Bubis, ito na ang pinakamaraming supply na natanggap ng rehiyon. So yung AstraZeneca po, gagamitin natin yun as second dose po, no? Doon sa nauna ng bakunahan ng AstraZeneca noong mga nakaraang buwan. At yung Gamaleya naman po, gagamitin natin siya as first dose muli para sa mga A1 to A4 population natin. Inaasahan na maibibigay ang mga bakuna sa mga probinsya ng Ilocos Region para sa tuloy-tuloy na inoculation drive. Aniya, ang alokasyon ng mga bakuna ay depende sa performance ng mga munisipyo at syudad. Kung mas mabilis po na nauubos ng isang city or ng isang municipality ang allocated na vaccine po sa kanila, mas marami po yung makukuha nilang allocation. So ito po yung tinatawag natin na performance-based allocation po, kung saan minomonitor po ng ating Regional Vaccination Operation Center yung bilis po ng consumption ng ating mga bakuna sa bawat munisipalidad at sa bawat syudad po dito sa Region 1. Ayon pa sa kaniya, dahil sa tuloy-tuloy na pagdating ng mga bakuna, ay inaasahan ng maabot ang herd immunity bago mag-2022. Sa kasalukuyan, 374,864 doses ang naibakuna na sa rehiyon, kung saan 280,991 ang nakatanggap na ng first dose, habang 93,873 ang second dose. Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Samantala, sa layong mapabilis ang ugnayan sa pagitan ng nasyonal at pamahalang lokal, lalo na tuwing may kalamidad, nilatagan ng higit 100 free Wi-Fi hotspot ang iba't ibang bahagi ng Nueva Ecija. Magbabalita si Christian Zamora. Higit 100 Wi-Fi hotspot ang inilagay sa Nueva Ecija. Uunahing bigyan ng koneksyon ang mga pampublikong ospital, paaralan, opisina ng pamahalaan at pamilihan. Nueva Ecija is indeed lucky sapagkat nangangarap tayo. Ang mga munisipyo ay maging smart municipality. Ang mga city maging smart city at ang probinsya ay maging smart province, and this is where the synergy between the DICT and the local government of Nueva Ecija will play a major role. Today, as we usher in the free Wi-Fi that the DICT has long envisioned to put up in our country. Sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Free Wi-Fi for All program ay nakapagtayo na ng 163 hotspots. Isa ang Nueva Ecija sa mga inuna namin na probinsya. Laking pasalamat naman ni Governor Umalis sa DICT dahil nabigyan ng prioridad ang lalawigan. Where DICT has placed a major role in putting up the information technology system in the towns of Caranglan, Gabaldon. Alam po ninyo, this is now a challenge to the part of the local government units to be able to maximize this build-up for us to build on their infrastructure so that we bring down the prices and the accessibility of the people
for information technology. Layo ng programang ito na mapabilis ang komunikasyon ng pamahalaang panlalawigan at ng mga lokal na pamahalaan lalo na tuwing may mga kalamidad gaya ng bagyo. Pag may bagyo, pag may natural or man-made calamity, ang unang tanong, may kuryente ba? Maling tanong yon. Ang dapat tanong, may contact ba? May communications ba? Para malaman natin kung sino yung walang kuryente. Ayon kay Secretary Hunasan, higit 10,000 mga Wi-Fi hotspot na ang inilagay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Buhay na buhay ang bayanihan sa Paway, Ilocos Norte. Naging katuwang kasi ng mga pulis ang iba't ibang grupo. Magbabalita si Ali Kilalan. Time out muna sa mga nakagawi ang police duty ang mga bumubuo sa Police Mobile Force Company ng Paway Municipal Police Station. Sa araw na ito, pagsasagawa muna ng feeding program, libreng gupit at pamimigay ng essential goods sa Barangay Kalagip at Barangay Santa Rita ang kanilang pinagkaabalahan. Naging katuwang nila ang grupong SIASI, Kabataan kontra Droga at Terorismo, Anti-Crime and Criminality Emergency Response Team, mga barangay official at mga mangingisda. Ito ay pagkakaisa ng bawat Pilipino, despite of this pandemic, ay hindi pa rin tayong nagsasawang tumulong sa mga kababayan po natin, lalo na sa mga kababayan natin na wala ng trabaho dahil sa pandemic, at lalong-lalo na ito ay na-adapt rin yung salitang bayanihan, kumbaga na hindi lamang sa pang-syudad, kahit sa amang sulok ng mundo, kahit sa mga liblib na lugar ay pinapasyalan po natin at nagbibigay po tayo ng tulong, not only financial but mostly lalo-lalo sa mga essential goods po para sa ating mga kababayan. Labis naman ang tuwa ng mga residente. Yung yamanak kadigiti PNP Paway kindigijay kakadwa ng may idi nga nang kanya miti tulong mamta bagyang adda ti pinangnayon miti agserbitinal daw andaw mi. Umaapilan naman si Corporal Tugade na suportahan ng komunidad ang barangayanihan ng PNP. Huwag kayong magsawang suportahan itong programa na ito. Aliyah Kilalan para sa Luzon Headlines. Susunod, mga patapong bagay naging susi para kumita ang isang upcycle artist sa Muñoz, Nueva Ecija. At obra maestra ng isang camouflage artist sa Baguio City, usap-usapan sa social media. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Puhunan ng isang artist mula sa Muñoz, Nueva Ecija ang mga patapong bagay para kumita. Ang kanyang diskarte, ibibida ni Paul Baldoza. Ang mundo'y kailangan tayo. Isang salitang paulit-ulit ang naririnig. Subalit di pa sumagi sa isip ninyo ang kabaliktaran na tayo ang nangangailangan sa mundo. Kailangan natin ang mundo para mabuhay, para magpatuloy sa buhay, at para makita ang kahalagahan ng buhay. Sa bilis ng teknolohiya at henerasyon, di natin namamalayan ay napapabayaan na natin ang mundo. Puro kalat at hindi nabibigyan ng importansya ang kapaligiran. Sa problemang hinaharap natin, doon nagsimulang umusbong ang isa nating kababayan sa pamamagitan ng pagre-recycle ng mga patapong bagay tulad ng plastic bottles, lata at iba pa. Halina't kilalanin si Bongbong Valentino ng Muñoz, Nueva Ecija at ang kanyang kakaibang ambag para makatulong sa kapaligiran sa tulong ng kanyang malikhaing isip. Bale po sir, mahilig po talaga ako na mag-drawing ng mga robots. Tapos na-imagine ko po na kung paano siya buuin. Tapos ang naisip kong mga gamit recycle materials po, mga plastics. Simula bata pa'y nakitaan na ng pagiging malikhain si Bong. Tuto po ako, mga 9 years old po ako. Mga konta po, mga Gundam. Pero simula po ako sa mga papel. Tapos natuto po ako nung naisip ko, baka may maisip pa akong mas magandang materials na gamitin maliban sa papel na mas tatagal. Yung naisip ko po yung mga plastic bottles na mga nakakalat sa tabi-tabi lang, yun po. Dahil sa pagkakaroon ng malawak na imahinasyon, hindi naging hadlang ang kahirapan para makuha ang kanyang ninanais. Basta't malikhain at madiskarte sa buhay. Bali sir, kasi simple lang po yung buhay namin noon. Tapos hindi po namin kayang bumili ng mga laruan na mamahalin, mga ganun. Kaya naisip ko po na baka ako na lang maggawa ng sarili kong laruan. At ngayon po, na-improve ko lang po yung talents ko. Hindi na malayan ni Bong na ang kanyang talento ay mapapansin ng marami. Tuwa nga po, nagulat nga po ako na biglang ganun kadami yung nakilala nila yung gawa ko. Dati po kasi dito sa amin lang kilala po ako. Tapos marami na po nakakilala, marami na rin po nag-type ng request. Masaya po, masaya. Hindi lang siya nakatulong sa kapaligiran dahil sa kanyang pagre-recycle dito, kundi nagkaroon din siya ng pagkakakitaan para tustusan ang kanilang pangangailangan. Bale po sir, pinopost ko po siya sa Facebook, tapos yung iba po nagugustuhan nila ngayon, umu-order po sila sa akin. Magsesend po sila ng design, tapos gagawin ko po, tapos ayun po, doon po pinagkakakitaan ko po siya. Mga sikat na robot noon, ngayon patuloy na bumibenta. Umaabot sa 500 piso hanggang higit 1,000 ang presyo ng mga ito na gawa sa recycled materials tulad ng lata ng langis, plastic na bote, scrap na makina, tornilyo at tsinelas. Ganyan kadiskarte si Bong lalo na't mahirap ang buhay at dumadaan tayo sa pandemya. Laking tulong po ngayon yan, yung talent ko kasi alam po natin ngayon napakamahal po ng mga bilihin. Kailangan po talaga ng extra income. Kaya po
pinupursige ko po talaga yung talents ko din na para makatulong din po ako sa pamilya. Hindi lang talento ang kanyang sandata sa hirap ng buhay. Malaking parte sa kanyang inspirasyon ay ang kanyang pamilya. Bali po yung yung pamilya ko, yung 2 anak ko, yung asawa ko, na sana balang araw ay makaraos din kami, guminhawa yung buhay namin sa talent ko. Noon, nagsimula lang sa pangarap na magkaroon ng laruan noong bata at nagsumikap na makagawa gamit ang mga papel. Ngayon, ginagamit na niya ang kanyang malawak na imahinasyon para maging susi para makaahon sa buhay. Isang kwento ng pagsusumikap na kahit sa hirap ng buhay, maraming bagay ang pwedeng maging instrumento para makamit ang ninanais. Kwentong nagpakita na ang talento at diskarte ay may malaking parte sa tagumpay na hindi hadlang kahirapan, na minsan sa atin nagpapabigat at nagpapatiis. Iyan ang istoryang bibida sa ating prinsipyo kung paano harapin ang kapalaran. Istoryang kahit maliit man sa paningin ng iba, malaki naman ang maitutulong sa ating kapaligiran. Isang malikhaing isip, isang huwarang ama, isang kakayahan para makatulong sa mundo sa munting paraan. Ito ang kwento ni Bongbong Valentino na bida ang pagsusumikap sa buhay. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Ibinida naman sa mga likhang damit ang mayamang kultura ng mga Ilocano. Sa paanong paraan, alamin sa kwento ni Ana Marinas. Mula sa disenyo hanggang sa material na ginamit, bit-bit ng isang clothing brand ang mayamang kultura at sining ng katutubong Iloco. Pagmamay-ari ito ng 20 anyos na si Stephen Just Domingo ng Lawag City, Ilocos Norte. Nagsimula raw ang Aramid Clothing Brand bilang isang entrepreneurship project noong siya'y nasa high school. From the word Aramid itself, it already speaks about art, Ilocano culture, meaning to create. The inspiration in creating this brand is my love of creating, crafting, and of course, fashion. From designing to most of the production to packaging, I personally make it firsthand. Tampok din ang Ilocano icon na si Juan Luna, ang Ilocano literature na danyo at mga local weaves tulad ng Binakol at Inabel sa kanilang produkto gaya ng t-shirt, jacket at trousers. Given its unique designs and the way it is created by hand, I have used the local weaves to represent the brand, which is a culture entwined within fashion. Naitampok na sa mga trade fair ang Aramid Clothing Brand. Walang mapagsidlang tuwa si Stephen dahil mabenta rin ito online. Arnold Edu para sa Luzon Headlines. Usap-usapan naman sa social media ang mga likha ng isang camouflage artist ng Baguio City. May kwento si Charles Limon. Tila lumulutang sa hangin ang puno na ito sa Children's Park sa Baguio City. Sa maniwala kayo't sa hindi, painting ito ni Goldie. Isang camouflage artist sa Baguio City. Inilabas niya ito sa kanyang YouTube channel noong December 8, 2020. Naging usap-usapan pa ito ng mga netizen. Ito po yung puno na nag-camouflage art ko po. Actually, nag-take po siya around 5 hours. And then, nag-start po kami noon mga around 7 a.m. po. Tapos nag-end ng at least mga 12 to 1, mga ganong oras po. Tapos yun po, after din po ng artwork is, tinanggal din naman po namin kasi binalot lang po namin yung puno para maprotektahan po yung puno. So, hindi po kami directly nag-paint dun sa mismong trunk. So after po ng artwork is, tinanggal din po namin yun para malinis po yung, yung area. Maliban sa puno, kadalasang pinipinturahan ni Goldie ang kanyang mukha. Wala raw kasi siyang magawa nang mag-lockdown ang Luzon noong nakaraang taon. Nag-start lang po talaga siya last year, mga around October. Kasi na-lockdown po ako doon sa Pampanga noon. Tapos parang sinubukan ko lang po siyang i-paint yung background ko sa face ko noon. Tapos hindi ko po talaga ina-expect na magbe-blend ako doon sa background. So doon po nag-start and nagulat din po ako sa mga praises nila online. Kaya po nagtuloy-tuloy na po ako na gawin yung camouflage art. Pangatlo, sa 6 na magkakapatid si Goldie. Bata pa lang,
hilig na niya ang pagpipinta. Katunayan, 13 anyos pa lang daw siya noon, nagnegosyo na siya sa pamamagitan ng pagpipinta ng mga sapatos para may pandagdag allowance. Todo suporta naman ang kanyang mga magulang. Since first year high school po ako is nagpipaint na po talaga ako. Tapos nagbe-business din po ako ng mga paintings, ng mga customizing, ng shoes, mga canvas po, ganun po. So matagal na rin po talaga. Very supportive po talaga yung parents ko and my family. They provide art materials, ganun, parang to show sign of support sa akin sa mga ginagawa ko, and they're really proud of me. Mula sa mga kapatagan ng Pampanga hanggang sa iba't ibang tanawin ng Baguio, naipinta na ni Goldie. Before naman po ako nagpo-paint is nag-apply po ako ng primer para maprotektahan yung skin. Tsaka para din po totally safe is, ang ginagamit ko po na face paint is yung non-toxic. At saka if ever din naman, usually makeup din po talaga para hindi mag-irritate yung skin. Plano ni Goldie na tumuklas ng iba't ibang lugar sa Baguio para maipakita ang ibang natatagong ganda ng lungsod. If ever magustuhan nila, and don't forget to subscribe too. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, pwede bang gamiting ebidensya ang chismis? Alamin sa ikawatang batas sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Ang chismis ba pwedeng gamiting ebidensya? Meron tayong tinatawag na hearsay rule. Siguro palagi niyong naririnig, hearsay. Ano ba itong hearsay rule na ito? Ang hearsay ay testimony ng isang testigo na wala siyang personal knowledge doon sa sinasabi niya doon sa witness stand. At pag sinasabi nating wala siyang personal knowledge, sa Tagalog, in other words, chismis lang yung pinagsasabi niya doon sa witness stand. Dahil hindi niya alam personally, narinig lang niya sa ibang tao na may nangyaring ganito. So, ang rule under our rules of court is that hearsay evidence is inadmissible in court. Of course, may mga exception dyan. Yung dying declaration. No? Pag namamatay yung tao at sinabi niyang ang pumatay sa akin ay si Juan, kahit mamatay yung tao, yung pinagsabihan niya na si Juan ang pumatay sa kanya, may testify, although wala siyang personal knowledge, narinig lang niya sa tao, he is qualified to testify kasi this is an exception to the hearsay rule. So, meron ding exception, declaration against interest. Pag nag-testify ka against your former boss, pag gobyerno, at sinabi mong ako yung bagman ng aking boss dati at ako yung nagde-deliver sa kanya ng pera every 15 and 30, and this is a declaration against your interest. Bakit? Kasi kung tumatanggap ng bribe ang iyong boss, then kasama ka sa participation ng Bribery Act. But because you testify, then this becomes an exception. Of course, yung res gestae, yung mga biglaang pangyayari, may narinig ka, biglaang pangyayari, kahit hindi mo alam, these are exceptions to the rule. Ito ay enumerated doon sa ating rules of court. Ang purpose ng hearsay evidence rule is, of course, to prevent people from testifying even if wala silang personal knowledge doon sa pangyayari. So pag halimbawa, nag-affidavit ka at presenta mo sa court pero hindi ka na cross-examine ng kabilang party, magiging hearsay yung affidavit mo. Kasi dapat yung affidavit is subject to cross-examination, otherwise tatanggalin siya bilang ebidensya doon sa court. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.